Okay, magandang hapon sa lahat. <clears throat> Pasensya na kayo ha kung ano tayo ngayon. <laughs> ano de? Uh, ano tayo ngayon? Yung camera ko may sira at <clears throat> medyo ano pa ako ngayon? Medyo paos. Sobrang paos. Pero ganun pa man, tuloy pa rin po tayo ngayon sa ating programa straight to the point kahit pa paano eh sisikapan ko po na magapagprograma pa rin kahit na sobrang paos at huwag po kayo magtaka kung ako yung uminom ng tubig dahil ah, uh, kahit pa paano eh mukhang lumilinaw naman pag ako uminom ng tubig ano pa man tayo ay may tatalakay ngayong hapon na to kung batayan ba ang pangalan para masabing nasa tunay na iglesia ka nga. Bakit yun? Dahil marami nagpupumilit na uh, sila ay nasa tunay na iglesia. Ang reason lang nila dahil nasa Biblia ang kanilang pangalan. Pero yun ba ang batayan? Okay, so atin mo nang uh, talakayin niya ngayong nga hapon na ito kahit na kunting saglit lang eh matalaki naman siya okay o na po nating patagalin po ay simulan na po natin Kaya e, uh, sa lahat ng mga nandyan, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell sa aming YouTube channel para maging notified kayo bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. Okay? Uh, atin na pong simula ng ating video. Magandang araw po sa inyo mga kapuntos. Sa araw nito ay meron po kaming uh, isang tanong na sasagutin na patungkol sa tunay na iglesia. Uh, by the way, mga kampuntos, ako nga pala si Brother Baba sa Montesa na nagbabalik sa inyong harapan. At ako naman po si Sister Queenie Lucera at sa muli, magandang araw uh, po sa inyong, sa inyong lahat. lahat. Uh, Sister Queenie, uh, isa sa mga kadalasang itatanong ng ating mga, mga kapatid na patungkol sa tunay na iglasya. Uh, kung batayan ba ang pangalan nito upang matrace kung yan ba ang tunay na Iglesia? Kung batayan ba ang pangalan, ang sagot ay hindi. Sapagkat napakadaling ipaligaw ang pangalan para ang mga tao ay maghihis ng katotohanan. Gaya ng halimbawa, isang grupo ng pananampalataya sa Ozamis na kung tawagin ay mga anak sa Diyos. Kapag sila ang nakatalakayan mo, tatanungin ka nila kung sino ba ang iligtas sa araw ng paghukom. Yun ba ang mga anak ng Diyos o hindi? Uh, so, siyempre, Sister Queenie, ang isasagot mo yan ay mga anak ng Diyos. At ang magiging response naman nila sa inyo ay salamat. At inaamin nyo na ang anak ng Diyos ang pala ang ililigtas, tapos tuladugtungan niya ng conclusion, hindi pala katoliko? Uh, kung sa bagay, Sister Queenie, uh, hindi lang yan ang uh, nakapakarami ng na mga grupo sa mundo ang uh, nakabasa sa uh, Biblia. Tapos, uh, nagtayo ng uh, ibang sekta o nagtayo ng ibang simbahan uh, uh, at ipangalan sa sarili na Biblia. Kaya nalaman ng halimbawa ng uh, MC, uh, MCGI uh, o kilala natin sa tawag na ang dating daan. Uh, kanilang ginagamit ang termino na uh, Iglesia ng Diyos uh ito ang kanilang uh, nilalapat sa kanilang uh, samahan uh, at ipinaniwala sa mga tao na umani ang MCGI at uh, naaniban rin nila ang iglesya ng Diyos Bagamat ito ay haka lamang, Sister Pini. Bakit mo naman nasabi na haka yan, Brother Baba? Sapagkat, ang uh, totoo ay hindi naman talaga sila umanib sa tunay na iglesia. Uh, ginagamit lang nila ang pangalan upang uh, uh, akala nila, si nila ang official name. Ah, so salita, ginagamit nila ang terminong Iglesia na Diyos sa kanilang pangalan upang kanilang mapaniwala na ang kapag sila umanib sa naturang samahan ay naanib din sila sa tunay sa Iglesia ng Diyos. ah uh, tumpak, Sister Queenie. ah uh, kaya hindi batayan tayan pang uh, sa pangalan upang masabi na nasa tunay ka ng Iglesia? Uh, sa muli, ako nga pala si Brother Baba Montesa ang ninyo sa inyong harapan. At ako naman po, si Sister Queenie, malugod na nagsasabi sa inyo. Magandang umaga po Sister sa inyong lahat. Paiti Maria, tatak safety with a humble heart. Ayun, si Queenie Visera, anak ni Brother Jesse Visera, at saka si Baba Samontesa, uh, sa Krista ni Farid Darwin doon pa sa loon. Hanggang ngayon. <laughs> okay, ganun pa man, uh, mga kapuntos. Eh, tagal-tagal ko na ano, no, na hindi nakapag-live. Ang very reason talaga hirap magsalita dahil ako ay sobrang paos. Walang ibang reason ba't ako natagalan sa pagbalik. Yun ay dahil sa sobrang kapausan. At uh, mamaya ha, po ninyo yan sa ano sa... Sa, sa ngayon, sa YouTube channel namin, meron doong ah uh, ano na dialogo sa pagtuo. Bisaya po 'yon. Ito ay debate sa pagitan ni Francis Pelenyo at saka ni Prese Sale. Prese Sale ha, baka pag binasan yun, magiging price sale. Price sale talagang ang spelling niyan. Kahit sa kanyang birth certificate, talagang price sale ang spelling. Pero pag yun ay binanggit mo yung kanyang pangalan is Prese Sale. No? Ah. Uh, 'Yun ang kanya, ano, yung 'yung pangalan niya. Ah, uh, ngayon sa YouTube channel ngayon, 'yun ang ating ano, ah, uh, 'yun ang talakayan nangyayari doon. Bisaya po 'yung Dialogos pagtuo. E sa mga Bisaya, pwede kayong manood doon. At uh, saka sa Tagalog, nasa inyo na po kung tatanggalin niyo po ang talakayang Bisaya pero Ipapaalala ko lamang po na darating po talaga yung panahon na bubuhayin ko na uh, misa ko lang kasi ginagamit eh talagang patatayuin ko na ng tuluyan ang punto-por-punto punto Bisdak. So magiging dalawang punto-por-punto punto niyan, may Bisaya at may Tagalog. Yung ating Tagalog, continue pa rin ito. At gano pa man sa mga Bisaya na gustong mag-interact, nahihirap ang mag-Tagalog magsasagawa kami ng punto por punto bisdak no at ngayong ano ngayong uh, mga alas 5 ng hapon sa YouTube channel namin na sa YouTube channel namin ngayong alas 5 ng hapon ito ay isang debate sa pagitan ko at saka ni Edwell Ortalesa kung saan patutunayan niya na ang Romano-Katolikong Simbahan daw ang tinutukoy sa Daniel 7.25. Mamayang alas 5 po yan, abangan po ninyo. Sa YouTube channel po namin, mamayang alas 5 ng hapon, uh, ako at saka si Edwin Ortalesa magde kung saan patutunayan yan na uh, ang Romano-Katolikong Iglesia ang tinutukoy sa Daniel 725. Ganun pa man, uh, ako'y magbabasa ng mga comment dahil natapos lang aking video presentation. No? Okay, so... Sabi dito ni, ano, ni Elisia Sixa. Ha? Shiska. Please adjust the audio to make it clear. You know, na-adjust -na ko na kanina. Nabasa ko yung message mo. Kaya nakalimutan ko palang ma on yung audio. Okay? Uh, sabi ni Elizar, Elizar uh, Bulan, sabi niya, okay na bro. Okay na bro. Uh, yun? Okay na bro, salamat. Sabi naman ni Marilo Ocat, kagwapa o gwapo sa amo mga young safety. Yung si Baba doon, Tagal na yun, isa sa mga young safety natin, si Baba. Si Queenie, ngayon lang yun. Bago lang yun. Nagsisimula pa lang. Actually, pangalawa yan na presentation ni Queenie Visera. Yung una, silang dalawa ni, ni Roselle Marjo, kung saan nagkaroon sila ng Save the Kids Edition. Kaso nga lang, hindi nagtagal yon dahil sa talagang may, nahihirapan ng mga bata. Lalo na uh, live ang tanungan portion doon. Kaya... Uh, natigil po yung Edition, at ngayon muli namin ibinabalik pero hindi, hindi na tanungan portion <laughs> record na lang at ako na lang ang magdudugtong okay no and then tuloy tayo sa magbabasa sa ating mga no sabi ni Cesar Montebactol sikap lang mga kapatid kahit hirap magtagalog basta para sa simbahan laban lang tama dati hirap din kami magtagalog ni Father Darwin Nagsimula ang punto por punto, Bisaya ito. Bisaya. At, uh, nag-request, hindi na maintindihan, pwede ba daw lagyan ng subtitle? Nilagyan ko ng subtitle. Kaso, isang buong video, pagkatapos ko, hindi pa ako tapos maglagay ng subtitle, lupay-pay na ako masyado. Hindi madali. Ha? Huh? konting ano lang, lupay-pay na ako masyado, hindi madali talaga. Kaya ang nangyari, sabi ko kay Father Darwin, Father Darwin, magtagalog tayo. Ha? Magtagalog tayo. Doon, dahan-dahan kami nagsimulang magtagalog. Si Father Darwin naman, dahil nagko ng kanyang message, ng kanyang sentence, laging no, Ah, uh, yung mga ano kasi, no, hindi kasi ganyan talaga yan, no. Manas yes, para Darwin. Lagi na lang no, no, no. Kaya dahil doon, isa na namang adjustment. Padre, dahan-dahan natin tanggalin yung no mo. No, no. Dahan-dahan natin tanggalin yan. So, dinahan -dahan ni Brother Darwin Ang mawala yung no, no, no. At ngayon, okay na. Lumalaban na ng talk doon sa Maynila. nila si Father Darwin Gitgano. Okay? Uh, sabi naman ni Duhat ka dati, mayang hapon bro, J. John Do Alabado yan, no? Oh. Donald Kizana, hindi yon batayan bro. Talagang hindi batayan ng pangalan. Sa, para malaman ng ni ng iglesia, De, kung batayan ng pangalan, pwede ako magtayo ng iglesia at ipapangalan ko yung nasa Bible, iglesia ng Diyos. Iglesia ni Cristo. Assembly of God. Congregation of God. Congregation of Christ. Doon ako kukuha ng pangalan. Ngayon sa Osamis nga, sabi ni Queen Ibisera, may grupo doon na ang sa kanila yung mga anak ng Diyos. Pag sila nakasalamuha mo sa isang tala kayan, kanila kayong tatanungin. Alin ba ililigtas sa, sa, ng huling araw? Yung mga anak ng Diyos o hindi? Pag sinabi mo mga anak ng Diyos, "Yes, salamat, kami pala ililigtas." Bakit? Yung kanilang iglesia kasi ang pangalan nila doon, mga anak ng Diyos. Doon naman sa Dipolog, yung kay Filimon Riambunan Bonanza. Pag sil ang ang sa naman ang kanilang simbahan naman Kingdom of God. 'Yan. Kingdom of God. Ngayon, nang makasalamuha ko sila doon sa Dipolog. sila yung nagtanong sa akin, sabi nila, Jando, sabi ko naman, ano yun? Uh, ano ba ang ipinangangaral ni Kristo sa mundo? Ang kaharian ba ng Diyos? O ang katoliko? Sabi ko, falasi yung tanong eh. Sabi niya, hindi, sagutin mo, sagutin mo. Hindi ako sinagot, hindi ko talaga sinagot dahil falas yan tanong. Kasi 'pag sinagot ko 'yung bate sa gusto niya ka na naman. Bakit? Ang kanilang iglesia ang tawag Kingdom of God. <laughs> hindi, ah? Ayun. Doon naman sa, ah, sa Ano pala 'yun sa Ano pala yun? sa Dapitan, sa Dipolog naman, mayro naman grupo doon na Piniling Nasod, nagiluwas nagipasiguli. Gipasinguli. Nang itoy napad pa sa DXDD nakipagtala with brother window Talibong and brother Tata Rosal sabi naman nila ang pinili ang siyang tunay na iglesia dahil kung hindi ka pinili nasa peking iglesia ka ano yung pinili napili sa kanila kasi yung tao sa kanilang iglesia napili napili o piniling nasod, napiling bayan. Tanong, ililigtas ba ang napiling bayan o hindi? <laughs> Kaya hindi ba tayo ng pangalan? Tinan mo, meron Church of, Church of God in Corinth, Church of God in Philippi, Church of God in Thessalonia. So, Thessalonica, daming ano. Kaya yung uh, ano naman sa Osamis, nagtayo rin. Church of God in Osamis. oh uh, Ayan, dito mo. So, yun ang ano doon, hindi batayan ng pangalan dahil uh, kung pangalan pagbabatayan, nako, hindi matris ang totoo doon. Ang batayan, hindi pangalan. Ang batayan, founder. Kailangan ang founder, Jesus Christ. Hindi ibang founder. Dahil e, ang daming nagsilabasa ngayon ng mga iglesia tataglan ng tao. Lokal na sasabihin sila yung tuloy na iglesia. Hindi naman. No? Okay. Uh, tuloy po tayo ngayon sa ating ano, mabasa. Nahina ang tingog bro, sabi ni Elizar, bulan, alasagas, nahina daw. Mahina ba? Iwan ko bro. Mahina bro, ng bagragod lang. Hmm. itong kwarta lang. Iwan ko, mahina ba yung ano, yung... Ojo, okay na. Malakas naman yung ojo rito. Tinitinan ko naman yung ano yung palo ng spectrum. malakas naman. May lang. Double oh O yun. Naka full bar nga eh. Pag humampas, Talagang puno. Okay. So, tinyo po tayo ano? Sa ating mababasa ah uh, sabi naman ni Dohat ka dati dili na mabatian bro. Aw oh, headset na lang tani. Eh. <laughs> Hinay tingog. Pa kayong kanina. Oh, uh, audio is not clear. Please just the audio to make ah uh, okay na pala. Ay na dagbalik. Oh uh, bro, Edgar yan nasa. Bujando musta wala lagi ko nakakita ni Mudeha Sunday ni anak ko. Uban akong ng pamilya magpakudak unta minimo. Ah, <laughs> uh, ako ay Ako naman lumabas naman doon eh. Nakita nga ako ni Ano eh, ni Presisale. Nagkaroon nga ng debate diba with Francis Pelinio at and Presisale. Doon ako. Hindi mo lang siguro ako nakita, yo. No? Okay, then. Ano naman, Bro JD? Step-by-step step sa house deliverance. May book po ako. Step-by-step. Asa na ba yun? Ayun. Okay, ha? Kunin ko muna yung aklat, ha? Para manan natin yung step-by-step step na tutorial kung paano gamitin ang pag-deliverance sa house. Okay. Okay. So. Ito. Ako handbook. Handbook ni Father Sikia. Catholic Handbook of Deliverance Prayers ni Father Jose Francisco Sikia. Paano mag-deliverance sa bahay? Okay. Lista mo ha? Sino to? Jehizola? Lista mo. Ano yung una? Ang una, protection prayer na nasa page 62. Protection prayer na nasa page 62. Pangalawa, Protection before deliverance session, NASA page sixty four. Yan. And then next is number three, page one hundred seventy six, Prayer to take authority. Habang pinipray ito, sprinkle ka ng holy and Exercise water. No? Na. Sambo lang, kanya. In the name of Jesus, I forbid any demonic interactions and communication and I seal this house, house of oh, house with the most precious blood of Jesus. Tapos, yung, yung sinabi ko, 1, 2, 3. And then, pagkatapos noon, doon na tayo sa page 126. Prayer toward away spiritual disturbance. Yan. Pagkatapos, page 91. Hmm, 91 ba yun? Oh, 8, 80, 8, 81 pala, 81. Deliverance Prayer 81. Ang gagawin dito, babaguhin mo yung linya. Kasi yung Deliverance 1 is intended for the victim. Pero you will intend it to the house in the name of Jesus of Nazareth who is tremendous power as God and who is most powerful and salvific name. I rebuke, repudiate, bind and cast out all unclean spirit and I command all of you to depart right now from this house pero ulit ulitin mo lang yan lahat kayo buong pamilya ikutin yung bahay yung iba nagdarasal ng our father Hail Mary at Glory Be yung leader lang ang mag-pre-pray ng deliverance one father head of the family the father binabalik-balik ka niya yun tapos yung mga mga kasamahan niya, may taga sprinkle ng holy exercise salt. Saan? Targetin nyo dirty kitchen, dark room, under the bed, closet, CR. Yung mga ganun ng lugar na targetin ng holy exercise salt. Pangalawa, yung may hawak ng holy exercise oil. Mas maganda ay laman nila sa lalagyan ng lalagyan ng ano ng 'yung ano 'yung tawas. Ano ba ko rito? Try, try, try ko maghanap no? Mayroon ko na makita rito. Ha, ganito. Parang ganito. 'Yung mga babae na mahilig magpaganda, ito napulot itoy napulot ko lang naman sa basurahan. <laughs> <laughs> namamasura. Ano ba naman ito? Namamasura? No? Ito ay, o, oh, eh. <laughs> marami, marami, hindi ko pa napunasan na mabuti yung mukha, o. Oh. Ayan. So, ito ay napulot ko sa, ano, sa basurahan. Tapos, sample lang natin, ano. Ay, ito, ito, <laughs> Eto, bulak. Cotton. Ilalagyan nyo yung cotton dito sa loob. Yan. <laughs> Yan. Tapos, lalagyan nyo to ng holy and exercised oil. Damihan nyo, damihan nyo. Yan. Pagkatapos nyan, every, pag nagkayo'y nag ano, na sa bahay ninyo, i-ano nyo lang to. Ididiin nyo lang, tapos lagyan nyo ng cross yung dingding. -ding, na cross. Habang pinagpipray yung mga, yung uh, mga, yung mga kasamaan sa bahay, kasambahay, mga anak, nagdadasal sila ng uh, Our Father, Hail Mary, at Glory Be. Tapos yung leader naman, siya yung may hawak ng crucifix at ng handbook. Siyang may hawak nun. Kung memorize na niya ang page 81, okay yon ang ang kung may na yung page 81 pwede na yung lagay niya sa kanyang bag o bulsa tapos yung kaliwang kamay niya nakaganon sa crucifix yung kaliwang kamay niya is uh, holy exercise water sprinkle naman niya pak Lununun. in the name of Jesus of Nazareth Swiss tremendous power as God and through his most powerful and salvific name I rebuke repudiate bind and cast out all of your spirit, and I command all of you to depart right now from this house. Paulit-ulit kayo dyan. Ikutin nyo yung buong bahay. Meron kayong atik, pati atik, ano nyo, para ma ma baka matulad doon sa ano, no sa isang lugar na napuntahan namin. Yung bahay nila infested. Yung anak, yung anak niya is nag nagre-react Gumaganon ganon. Gumagano. So, pero pagpunta namin doon sa bahay nila, wala naman. Tahimik lang. Kahit na diniliver de tahimik lang, hindi kumikibo. Kaya, yeah, may pagdududa na, baka ano, baka may pinagtataguan. So, ang ginawa, binuksan yung, yung atik. Tinapunan ni Brother Lulot ng ano, ng, ng exercise salt. Pagtapo niya sa atik, nagkalimbangan yung mga upuan doon. Dagadag, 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 dagadag. Tapos yung babae biglang sumigaw. Waaaaaah! Ganun. Sobrang lakas. Kaya yun, tinina namin, sino taas, sino nasa taas? Wala namang nasa taas. Eh, binuntahan yung taas, tinuntunan yung taatik. Ay, yung mga upuan, ako, wasak lahat. Masak. Talaga narinig kalabog. Daga daga Kaya yung ate target din yun para sa holy exercise so no? Tsaka during protection prayer, ito yung gamitin ninyo, yung oil, ganyan sa noo, sa noo ng kasama nyo habang praying the protection prayer. Noo, tapos tenga. Noo, tapos tenga. Bakit noo, tsaka tenga? kadalasan kasi dinidistract yung mga nagpe-pray, biglang may sumisitsit. Kaya tumatawag sa kanilang pangalan. Along. Along. Yan papalingon si Along ngayon. Sino yon? Along. Nang sinilip niya si Michael pala. Uh, uh, Michael, keep oh, quiet your, your laser gun. It's too noisy. Ngayon, yun ang, yun ang ano, yun ang gawin doon, okay? Ah, uh, J, Izola, yun po ang ano po natin, yun ang ating, tapos, pag nagtapos, huwag kalimutan the cleansing prayer na sa page 100. Nagsimula sa protection prayer, magtatapos sa cleansing prayer. Para saan ang cleansing prayer? para labanan kung meron man sa mangyayari na retaliation. Yan. Ano ba nakalagay dito sa page 100? Sabi ganito, this prayer said after the deliverance session, cleansing prayers are prayers to God for protection against demonic retaliation after one has entered and won in spiritual combat against the forces of darkness. So, dapat talaga ang cleansing prayer ang pinakahuling ipipray. Yan na. J. Sola, ka ba? Sana na-take note mo yon. Yan na. Kung hindi mo na-take note, replay mo na lang pagkatapos. Okay, Alexander de Vinagracia, good afternoon, Brad Jando, no? And, asa na wala? Asa na yun? Asa na yun, na wala? Okay. Helben Abuan, batayan kasi nakasulat eh na Church of God ang ililigtas kasi founder ang amang Diyos ng Church of God. Hindi batayan ang pangalan Church of God. At saka, bakit? Ang daming Church of God sa mundo. Meron ako nakasalamuha, Church of God International. Tinanong ko sila, kayo ba yung ang dating daan sa hindi? iyong e yung pangalaw, Church of God International eh. Oh, iba rin naman sila. Ano ba sila? Members Church of God International. Meron din balang Church of God International. Try ko i-search ano. Baka maano natin. Try ko muna i-search ha. Church of God International. Tingnan natin na. O, oh, yun. Pakita ko sa inyo yung ano, yung, yung buong ano, ha? Buong browser, ha? Ayan. Church of God International. Ayan, o. Oh. The Church of God International, or CGI, is a non-trinitarian Christian denomination based in the United States, an offshoot of the Worldwide Church of God, o meron pa palang Worldwide Church of God, founded by Herbert Armstrong. Oh, tinan nyo? O ngayon, batayan ba ang pangalan? O meron pa. Dalawa na yan ha. Ah. Church of God International at saka worldwide Church of God. Ano pa? Pakita ko sa inyo na maraming Church of God. Church of God Seventh Day. Founder. Ayon. Robert Coulter, ex-president and official historian of the General Conference of the Church of God, Seventh Day. In his book, The Journey, A History of the Church of God, Seventh Day, credits Gilbert Cranmer of Michigan as being the founder of the church. O paano ngayon yan? May Church of God din, Seventh Day. Aba, iba-iba na to. Oh, meron pang Church of God si ano? Si Willie Santiago ang tinayo. Members of Church of God worldwide. <laughs> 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 Try namin na, baka, baka, na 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 baka na baka na ano yung kaya no kay Willie Santiago members Church of God worldwide ayon <laughs> Uh, Nakulong pala si Willis Santiago pala dati. Oh, So, marami. Maraming ano, Church of God. Meron pa Church of God scientist. Ni ano, ni sinabi, nakalimutan ko yung ano, <laughs> founder nun. O, tama mo? No? So, hindi talaga batayan ng pangalan. Helben Abuwan hindi batayan ng pangalan paano mo ngayon sasabihin na ano sabihin sa dami ng Church of God kayo lang ililigtas mali yun kahit na magpangalan mo kayo ng Church of God sa eh, pangalan ng iglesia ninyo kung ang reality sumulpot lang kayo nang lumabas si El Historiano, doon kay Nicolas Perez o oh, kay Nicolas Perez yung haligi at suhay Church of God din yun o, oh, mga ano yon Ig uh, Iglesia ng Diyos kay Kristo Yesus, haligi, at sa haligi at suhay ng katotohanan. Chuchubga din yun. O, oh, meron pa. Yung, yung ayo kalaban ni Soriano, yung founder ng kabanal-banalang Iglesia ng Diyos. O, oh, ang dami. How can you say to me nabatayan ng pangalan, Church of God ang ililigtas. Eh ang daming Church of God, iba iba naman ang turo. Sa lahat ng Church of God na, si na sinabi ko, MCGI lang ang nakumikilala na, na, si Suryano ang sugo. Yung Church of God International, hindi kumikilala kay Suryano yon. Yung Church of God Worldwide, hindi kumikilala kay Soriano yon. Yung Church of God Seventh Day, hindi kumikilala kay Soriano yon. Yung Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus Haligi at Suhay, hindi kumikilala kay Soriano yon. Yung uh, members of the Church of God Worldwide, hindi kumikilala kay Soriano yon. Meron pang isa. Yung ano, yung nakadebate naka namin, MCGU, Members Church of God Universal. <laughs> Ang dami, um, Church of God. Bakit? Hindi kasi alam ang Biblia. Kaya ang ginawa para makapanloko sa lahat ng mga tao, ginagamit ang Biblia para doon kumuha ng pangalan at sasabihin sila yon. Pero walang koneksyon sa Iglesia ng Diyos sa Antioquia walang koneksyon sa Iglesia ng Diyos sa Roma walang koneksyon sa Iglesia ng Diyos sa Filipos walang koneksyon sa Iglesia ng Diyos sa Thessalonica bakit lahat ng mga yon konektado sa Romano-Katoliko hindi konektado sa mga nagpapakilalang Church of God sa panahon natin ngayon bakit sulpot eh no sulpot. Yun ang dahilan. Eh, hindi konektado kasi sulpot. Okay? Ya, yeah, wag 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 masyadong ano. At saka sabi naman eh, ni hindi hindi kayo ang Church of God. Sabi niya, hindi kami ang Church of God, baka mapamalian ninyo. Kami ay umanib lang sa Church of God. Anong umanib? Saan ang history niyong umanib siya? Paglabas niya kay Nicolas Perez, anong ginawa niya? Nagparehistro. Nagparehistro. Ang kanya'y pinarehistro, Iglesia ni YHWH. Inaamin ba yan ni Soriano? Yes. Doon sa video na sinugod niya si Jesse Antonio, search niyo ngayon sa Facebook saka sa YouTube, Eli Soriano versus Jesse Antonio. Doon sinabi ni Soriano na sila ay iglesia ni YHWH. Sila ay nakarehistro sa Securities and Exchange Commission na sila ang iglesia ni YHWH. O, oh, paano ngayon yan? Kaya Helben Abuan, eto gamitin mo. Okay? Eto ang gamitin mo. Ang dami ngayong ano tinan mo ha? Pabasa ko talata ng Biblia ha? Eto. Unang Timoteo 3.15 Okay. Ayon sa unang Timoteo uh, 3.15, ganito. Tinan mo ah. Babasahin ko ah. Sabi ganito. And if I delay that thou mayest know how it behovet to conduct thyself in the house of God, which is an assembly of the living God. A pillar and foundation of the truth. Ba, assembly of God naman dito. How about gawa 2028? Sabi naman ganito, Take heed to yourselves, or take heed therefore to yourselves and to all the flock among which the Holy Spirit made you overseers to feed the assembly of God that He acquired through His own blood. Oh Assembly of God Salam sa Translation Church of Christ Oh Batayan ba ang pangalan No Hindi batayan ang pangalan kaya napakadaling lokohin ng mga taong nagpapaniwala na pangalan ng batayan. Kahit in reality, tingnan nyo ha, si Soriano umanib lang pala, ba't siya automatic naging presiding minister? Sino ang, ang pastor ng Church of God na nag sa kanya para maging presiding minister o overall servant? Sino? Matagal ko nang tanong yan sa mga ang dating Daan members. Hanggang ngayon walang mailabas na pangalan. Hanggang ngayon walang mailabas na history. Bakit? Namumuhay sa kasinungalingang umanib daw sila. Tanungin mo sa ang branch kayo umanib. Ikalawang Korinto uno 1 ngayon ang present na Bishop of God uh, Bishop on the Church of God in Corinth ngayon ay si Dionysius Mantalos Tingnan nyo ha, pakita ko Pakita ko sa inyo ha hmm. Tingnan niyo ha List of Bishop of Corinth Tingnan niyo. Tingnan ninyo ha, pakita ko sa inyo ha. Yan. Bishops of Corinth. Ito tayo sa ano, pinakauna. Kasi pinakauna, pinakauna. Saan so, may pinakauna rito? Ayan. Apostle Paul, founder of the Church of Corinth, AD 50. Tapos, Apollo, 1 first century. Tapos, Sisilas, nung 1 first century. Tapos, si Silas, nung 1 first century. Tapos, si Sostenes. Si Hindi ba yun nasa yung nasa kalawang or uno-uno? Masayangan natin yung kalawang kurito uno-uno. Ha? Sabi to sa ikalawang Korinto nono, ang sabi ay ganito. Mm, ikalawang Korinto nono, yan. Paul, an apostle of Jesus Christ of the will of God, and Timotheus the brother to the assembly of God that is in Corinth. Ha? Huh? In Corinth with all the saints who are all in Achaia. Ah, uh, unang Korinto yata 'yon, unang Korinto 1:1. Yan, Sustenes. Paul, a called apostle of Jesus Christ through the will of God and Sustenes the brother. Yan na? Si Sustenes isa sa mga bishop of Corinth. Siya yung be 1 2 3 4 5, the fifth bishop of Corinth. Sustenes. Ngayon, yung mga obispo na yan ng Korinto nagpatuloy hanggang ngayon. Nagpatuloy yan. Atin na natin na. Nagpatuloy yan. Sino ang Bishop of Corinth ngayon? Si Junius Mantalos. Kina natin. Junius Mantalos of Corinth. Yan. His Eminence Dionysius Mantalos Palaking ko para mabasa. Yan. Yan. His Eminence Dionysius Mantalos of Corinth Sicyon Zemeno Tarsus and Polyphengus is the metropolitan of the metropolis of Corinth. Sikyon Zemeno Tarsus and Polyphengus under jurisdiction of the Church of Greece. The metropolis is located southwest of Athens, the head of the Gulf of Corinth. Yan. Siya ngayon ang Bishop of Corinth. Isa sa mga naging successor ni Sostenes. Nasa unang Corinto uno 1.1. Ano ang koneksyon ng nagpapakilalang Church of God ngayon dyan kay Dionysius Mantalos? Sige, mga Church of God daw, di umano. Maglabas kayo ng ebidensyang konektado kayo kay Dionysius Mantalos. Ha? Ating balikan yung ano, yung iglesia sa Korinto. Yung mga naging obispo sa iglesia sa Korinto. Ating balikan ha. Eto, una, Apostol Pablo. Ang pinakaunang uh, obispo sa Korinto, Apostol Pablo. Founder of the Church of Corinth. Tapos sumunod sa kanya si Apollo. Tapos sumunod sa kanya si Silas. Tapos sumunod sa kanya si Onesiporus. Tapos si Sust Sustenes. Ha? Tapos si Apollonius early 2nd century. Tapos si Dionysius of Corinth 2nd century. Tuloy yan, tuloy, tuloy, walang putol yan, walang putol hanggang ngayon. Yan tuloy-tuloy yan oh, tuloy-tuloy yan oh. Obispo sa Corinto. Ayan, ang recent ngayon, si Dionysius Mantalos. Eto. Sa mga nagpapakilalang Church of God daw. Batayan ba ang pangalan? Nagpapakilalang Church of God? Ano ang connection nyo kay Dionysius Mantalos? Siya ngayon ang obispo ng Iglesia ng Diyos sa Korinto. Na? Kailan ba nagsimula yung ano? Ang dating daan. 1980 ba yon? 1980. Sino ang ano sa 1980? 1939 to 1964. 1964 to 2006. Itong si Pantelemon Karan Karanokolas. Trinitin na na. Okay. Siya. Yan. his Eminence Pantelemon Karanikolas of Corinth. Sicion, Zemeno, Tarsus, and Polyphigenus was the metropolitan of the metropolis of Corinth. Sicion, Zemeno, Tarsus, and Polyphigenos under the jurisdiction of the Church of Greece from 1965 to 2006. Ngayon dahil 1980 iniwan ni Ele Soriano ni Ele Soriano ang haligi at suhay kasi hindi niya matanggap na ang papalit kay Nicolas Perez ay si Levita Gugulan nung siya ay umalis sa haligi at suhay. Tanong, pumunta ba siya ng Korinto At nagpabautis mo ba kay Pantelaymon, Karanokilas, Nicolas? Siya ba ay nagpakanvert ba dito? Para sabihin umanib siya sa iglesia ng Diyos sa Korinto? Bakit ang dating daan takot na takot yan i-imbestigahan? ano uh, Bakit takot na takot silang lahat pag yan ang tinalakay na? Ni isa walang kumukontra. Ni isa walang kumakalaban. Ang sasabihin lang nila, unang Juan 1.3. Bakit? Yung unang Juan Uno Sino ba kausap doon? Kristiyano sa kanilang panahon. May connection bang ano diyan, ang MCGI dyan? Wala. Before Eliseo Soriano, wala yung MCGI. Bakit? Sulpot 'yan mula sa tatag ni Nicolas Perez. Si Nicolas Perez naman, sulpot mula sa tatag ni Teofilo Ora. Si Teofilo Ora naman, sulpot mula sa Iglesia ni Kristong Tatag ni Felix Manalo. Kung, kung tutuusin nga, ang pinakaugat-ugatan ng ang dating daan, yung tatag ni Felix Manalo. Doon sila galing. Si Eli Soriano, sulpot, galing kay Nicolas Perez. Si Nicolas Perez, sulpot, galing kay Teofilo Ora. Si Teofilo Ora, sulpot, galing kay Felix Manalo. Kinakalaban yung IINC ni Manalo, eh, member pala kayo doon. Oh. Ya. Church Pangalang batayan? Sino maniniwala sa inyo? Umanib daw. nasa ang record yung umanib siya doon? Kaya ano? Kay Pantele Pantelemon Karanikolas ng Iglesia sa Korinto. Binabasa nyo palagi. Ikalawang e Korinto uno-uno. Unang Korinto uno-uno. Successor to ni Sostenes. Successor to ni Apolos. Ni Onesiporos. Oh, yung nasa Biblia ng mga karakter sa Korinto, successor itong si ano ngayon? Si Dionysius Mantalos. Tanong, konektado ba ang MCGI sa kanya? Pag no, peke na Church of God ang dating daan. Yung Church of God, Seventh Day. Konektado ba kay Dionysius Mantalos. Pag no, peke na Church of God, yung Church of God Seventh Day. Yung Church of God Worldwide. Konektado ba kay Dionysus Mantalos? Pag no, peke yan lahat. Lahat yan, peke. Nagpapakilalang Church of God na hindi konektado kay Dionysus Mantalos, peke lahat ang mga yan. Sulpot. Peke nagpapakilalang Church of God. Wala namang koneksyon sa tunay na Church of God sa Korinto. Binabasa, unang Korinto, uno-uno, Iglesia ng Diyos sa Korinto. Pero walang koneksyon kay Sustenes. Ang direct connection ni Sustenes, itong si Dionysius Mantalos. Hindi si Eliseo Soriano. Hindi si Daniel Razon. Oh. Pangalan pa Hindi batayan ng pangalan. Kahit na anong gawin nyo, hindi batayan ng pangalan. Oh. Tuloy natin, no? <laughs> ng klase naman sasabihin nyo na dahil nakasulat batayan na no. Kaya nga ang daming peke kasi ganyan umisip, kopyahin ko lang kayang pangalan. Lagyan ko ng church boy. Kasi sabi sa Bible kasi, kailangang tawagin after His name. E dapat may church of God. Church of Christ. Assembly of God. Sons of God. Dahil ang kanilang mindset, dapat tinatawag siya Ayun sa kaniyang pangalan. Kung ganyan kayo mag-isip, daming sulpot dahil sa inyo. Ha? Napakaraming sulpot. Kung ganyan ako mag-isip, ganyan yung gagawin ko. Tatayo ako. Ah, Universal Church of God in the Philippines. Oh. Founded by Jando Alabado. Al oh. Eh di, sabihin ko naman ngayon. Ayon sa gawa 2028. Church of God. Ano yung atin? Church of God ba o hindi? Church of God yan. So tayo ang tinutukoy dito. Mali yun. Helben. Abuan, Mali dumadami ang sulpot dahil sa batayan ay pangalan. Okay, uh, oh, dami niyang ano, kawawa naman. Sabi ni Balong Zalita, idol ko kayo punto por punto. Sa amin sa punto por punto, makatotohanan ito. Hindi kami gaya ng ang dating daan na nanaginip ng gising. Umanib daw, kailan kaya nangyari yun? Hanggang ngayon wala pang dating daan na kayang, kayong humarap. Diyan alabado, haharapin kita. Patutunayan ko sa iyo na meron ako mga dokumentong hawak rito na noong taong si Eli Soriano ay pumunta sa Korinto at nagipagkita siya kay Bishop sa Pecha at doon binautismohan siya tapos pagkatapos ng ilang ilang ano nila ng Bible study, nangaral si Soriano doon, narito yung record sa isa na namang aklat na mula doon mismo sa lugar ng Corinto. Sabi doon, siya sa panahon ito ni Bishop, sinong Bishop nung panahon yun? Si Eli Soriano ang napiling pastor doon. Hanggang sa siya, siya ay nagbalik sa Pilipinas nagtayo ng chapter dito. Tapos yung yung mga abuloy sinusurrender doon. Wala. Saan napunta ang abuloy nyo? Back account niya. Oh. Na naman ganyan eh. Ngayon, wala pang natindahan na umaharap sa akin na bagay na yan. Hanggang ngayon. Hindi nila, ma nila mapatunayan yan. Ang nasa kanilang lang ngayon is pride and fanatism. Fanatic kay Soriano at pride na huwag mapahiya. Kahit nasa malina, pride pa rin. Okay, hindi magagawa dyan. Ganun sila eh. Okay naman tayo ngayon kay Edno Laguila Egido. Sabi ni JW, ng JW na kaibigan ko, hindi raw pantay si Kristo sa Ama dahil small letter daw na God si Kristo. Hindi siya small letter na God. Sa kanila. Sa kanilang Biblia. Small letter siya na God. Demigod siya doon sa kanilang Biblia. Tingnan mo sa ibang version. Tinan ninyo ha. Uy. Ano siya mo si Divine? Olo, olo, olo. <tod noise> Ni ay ay. Ala, Nung tutubig? Mm. O. Oh. Yun ang problema doon. Ha? Sa kanilang version lang yan, sa New World Translation, is small j Pero sa ibang version, hindi yan small j That's capital j Hindi small g. Ginawala nilang small g. small j kaya hanggang ngayon walang Bible scholar na pinapipirman ng saksi ni Hiyoba sa kanilang New World Translation. At hindi pwede ipadouble check sa mga Bible scholar yung kanilang yung kanilang mga translators. Yung kanilang translator committee. Ayaw nilang ipaalam sa mga Bible scholars yon Bakit kaya diferensyado kasi Gano'n yun, Ed, Ed, Ednod Aguila. No? Nandiyan tayo siya, ano, uh, kawawa na, wala nang may sagot siya, Helben Abuena, A -a Abuan. Wala na. Sabi to ni, ano, ni Arnold Araula, kung di pala batayan, eh, ano pang silbi ng tanong kung walang pagbabatayang Bible? Kundi yung libro ng mga manluloko ang isasagot sa tanong, bote pa ibuhos mo yung tubig sa mukha mo, baka magising sa pang pagkamanluloko. Talaga napakarami na, na, na naloko na magumagamit ng pangalan. Ang Biblia, batayan ng Biblia. Kung talagang naniniwala ka sa Biblia, e, try mo i-connect ang iglesia kinaaniban mo sa iglesia sa Korinto. Kung may connection ba? Pumunta kayo sa Korinto. Puntahan niyo si Junisius Mantalos. I-trace yung siglesya ninyo. Kolektado ba doon? Naniniwala pa talaga kayo sa Bible? O naniniwala kayo kay Suriano? Arnold Araula? Talaga bang Bible believer ka? O Suriano believer ka? Eh kung Bible believer ka, gumawa ka ng paraan kung matitrace mo ba yung iglesia na kinaniban mo ngayon sa iglesia ngayon sa Korinto. Oh, sa iglesia sa Filipos, doon nakalibing si Apostol Juan. Hmm? Doon nakalibing si Apostol Juan sa Basilica of St. John in Filipos. Tanong, may connection ba ang kinaaniban mo sa, kung, sa, Basilika Basilica kung saan nakalibing si Apostol Juan? Ikaw ang dapat magbuhos ng tubig sa mukha mo. Naniniwala ka sa panaginip ng isang ministrong walang alam. Oh. Kung meron man mag kailangan magbuhos ng tubig sa mukha, yung fanatic ang dapat buhusan ng magiging sa katotohanan. Talaga bang Bible believer ka, Arnold Araula? Bible believer ka? Sige nga, i-trace mo nga. i mo ang history ng iglesia nyo ngayon din. Kung may connection ba yan sa iglesia na nasa Corinto ngayon na kung saan ang obispo ay si Dionysius Mantalos. Pag hindi mo ma connect buhusan mo yung tubig yung mukha mo. <laughs> Palibasa kasi nagpapaniwala sa panaginip. Yun. alam mo ba na hinulaan ka sa Bible? Eto, babasa ko ha. Na isa ka sa hinulaan sa Bible. Ang sabi ay ganito. Sa ikalawang Timoteo, 4.3 hanggang 4, ang sabi ay ganito, sabagat darating ang panahong hindi na sila makikinig sa wastong katuruan. Sa halip, susundin nila ang kanilang hilig. Maghahanap sila ng tagapagturo na gaya ni Eliseo Soriano na walang ituturo kundi ang ibig lamang nilang marinig. Hindi na sila makikinig sa katotohanan. Sa halip ay ibabaling ang kanilang pansin sa mga katangisip gaya ng umanib daw sila sa tunay na iglesia. Bakit? Kaya nyo bang ilabas ngayon buong hukbo ng ang dating daan? Kaya nyo bang ilabas sa aking harapan ang dokumento na kayo nga ay umanib sa iglesia sa Korinto? Sinong bishop ang pumirma ng baptis baptismal certificate nyo? Kung wala, buhusan nyo yung tubig yung mukha nyo. Bakit? Eh, panaginip lang yan eh. Baka pag binusa kayo ng tubig, magigising na kasi totoo. Oh. No? Tagal na akong, tagal ko nang inamo ng buong hukbo ng ang dating daan na maglabas ng dokumento na ganyan. Ba't hanggang ngayon, walang inilalabas? Isa lang ang reason. Aware sila na wala silang koneksyon. Pero dahil fanatic na kay Soriano, kaya ganun, okay lang. Yun naman nila mano niyan eh, mababagong totoo. Sabi niya, saan kukuha ng sagot sa Biblia? O, oh, sa Biblia kukuha ng sagot. Sa Biblia, nasa Biblia ang sagot. Ang iglesia tinayo doon sa Jerusalem. Hmm. Di ba binabasa ni Suriano yung Lucas 24.47? Basayan nga natin. Lucas 24.47. Ito yung binabasa ni Suriano ito eh. Ang sabi ganito, sa kanyang pangalan ng pagsisisit kapatawaran ng mga kasalanan ay dapat ipangaral sa lahat ng mga bansa. Magmula sa Jerusalem. Ngayon, sa Jerusalem, ito ay nakarating sa Antioquia, nakarating sa Roma, nakarating sa Korinto. Tanong, sa tatlong lugar na napuntahan ng Iglesia ng Diyos, may connection ba dyan ang dating daan? May connection ba dyan ang MCGI? Kung wala, buhusan nyo ng tubig yung mukha nyo. Baka magising kayo. Ha? Tagal ko na eh. Ano pa taon yun? 1999? 2023 na ngayon? Wala pang sumasagot sa hamon ko? Kung sinong dating daan members ang aharap sa akin na magdadala ng dokumento ng history na si Soriano ay umalis kay Nicolas Perez, pinuntahan niya ang Corinto at nagpa-bautismo doon, nagpa-membro, Sinong obispo ang pumirma ng kanyang bautismo? Wala. Dahil ang totoo, nagbasa lang ng Bible. Dahil marunong nang sumagot sa mga mga aligasyon ng ibang tao, nagparehistro ng bago. Kaya automatic, overall servant siya. Matagal na kayo sa grupong yan, hindi man lang kayo naging overall servant? Siya kakaanib lang daw overall servant na kaagad Sino nag-ordain sa kanya para maging overall servant? Ba't wala kayong pangalan may ibigay? Sasabihin nyo lang, hindi kami naturuan. Ba't hindi kayo tinuruan? Dahil eh, walang maituro. That's the reality. Gumising kayo mga tulog. Lahat ng member ng ang dating daan tulog. Nagpapaniwala sa panaginip ni Eliseo Soriano na umanib daw siya. Wala namang prueba. Ya, yeah. wala, wala talaga kayo. Kahit na anong gawin ninyo, wala talaga kayo. 4.43 na pala. Ulitin ko ah, ngayong alas 5 ng hapon, sa YouTube channel namin sa punto por punto, mayroon akong debate with Edwel Ortalesa ng Seventh-day Adventist Church. Patutunayan daw niya ng Roman Catholic Church ang tinuturo ng Daniel 7:25. O abangan niyo 'yan ha. Ba Roman Catholic Church daw tinu ang tinuturo, ang tinuturo. <laughs> Ayoko pang una ako anong nangyari, ano? Uh, basta ito lang masasabi ko. Uh, kahit na anong anong argumento ng mga sulpot ang uh, ipabot sa inyo, basta tayo, basta we rely on reality. Reality, ano yung reality? Realidad ng pangyayari sa mundo. Hindi yung nakabatay lang sa imahinasyon nagbasa sabi sa unang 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 1-1-3 yaong aming nakita yaong aming narinig ay siya naman naming ipinamamalita sa inyo upang kayo'y maging kaisa sa amin ah kami nagbasa ng inyong mga narinig at nakita kaanib na kami lelang nyo hindi pwede mangyari yon bakit kahit kayo lahat sa MCGI bago kayo naging legit na member niyan, dumaan kayo sa bautismo. May proseso, may mass indoctrination, tapos bautismo. Saka ba kayo naging membro? Sabi mo, nagbasa lang, membro na. Eh sana yun ang ginawa ninyo. Nanood lang kayo ng ng mass indoctrination, niwala lang kayo, bahalang wala ng bautismo, wala ng proseso, naniwala lang kayo, member na sana kayo. E kaso, ba't dumaan pa sa mga proseso? Para maging legit. Ba't hindi yan nangyari kay Soriano? Na siyang pinakauna. Ba't sa si inyo nangyari kay Soriano Hindi. Ngayon, sino kaya ang manluloko? Lahat ng katoliko na nanonood ngayon, pag may nakaenkwentro kayong dating daan at nagsabi sa inyo sila'y umanib lang, hanapan nyo ng dokumento. Tinitiya ko sa inyo, wala yang maihaharap sa inyo. Bakit? Based on imagination. Ang reality, hindi sila umanib. Nagparehistro si Soriano. At doon sa kanyang ipinarehistro, doon lahat umanib ang mga membro ngayon. Iyon ang totoo. Iglesia ni Soriano. Iyon ang totoo. Nagparehistro lang siya. Tapos lahat kayo umanib doon sa ipinarehistro niya. Pero siya mismo na nagparehistro, walang may walang history na yan pumunta ng Korinto upang hanapin ang iglesia ng Diyos at nagpaanib doon. Wala. Walang ganyang nangyari. Buti pa kayo. Napadpad kayo sa lugar na may dating daan, na doktrinahan kayo, na bautismohan kayo, naging membro kayo. Siya wala. Wala siya, Wala. Ang ginawa niya, nagparehistro lang. Yung mga katoliko na nanonood ngayon, huwag kayo matakot sa ating daan. Huwag matakot dyan. Sila ang takot na takot. Kaya mula noong 1999, inilabas ko ang hamon na yan. Doon pa ako sa DXDD. Hmm? DXDD? Oh, hindi pala. Oh, sa ano pala? <laughs> sa badista pala ako. No? <laughs> Oh, nasa Badis pala ako. Nung hamon ko na 'yon. Oh. Nung hamon ko na 'yon, nasa pa ako. Ha? Eh, walang walang ano 'yan. Walang hanggang ngayon 2023, walang nailabas 'yan na ano na na ano na na, na, na dokumento. na ano na sila ay pumunta si Soriano sa Corinto o kahit sa Corinto o sa Pilipos o sa, sa Roma o sa Antioquia at umanib sa tunay na iglesia, ang dating daan ay hindi gaya ng turo ng INC. Narinig ko mismo sa bibig ni Soriano sinasabi niya, hindi nila turo na tumalikod ang buong iglesia. Ito ay nagpatuloy. Kung ganun pala, nasaan ang iglesia ng Diyos na yan? Noong taong 18, um, at lagay natin, 1914, kasi 1918 nagtayo si Soriano eh. 1918. Sige, 1914, nasaan yan? Wala. Ang reality, galing siya kay Nicolas Perez. Si Nicolas Perez galing kay Teofilo Ora. Si Teofilo Ora galing kay Felix Manalo. Yun ang realidad. Yeah, wag kayong ano dyan. Huwag kayong magpaniwala sa dating daan. Dahil lahat lang yan, nakabatay lamang sa imahinasyon. Tinan nyo, walang sino mang dating daan ng kumakasa ko kung patunayan nilang nila sila yung tinutukoy sa Sakaryas 8-7. Hanggang ngayon, walang kumakasa. Hmm. Si Larry Silva, hindi naman siguro member talaga ng, ng MCGI yun eh. Mukhang fanatic lang siguro yon. Nakipagsubukan sa Sakaryas 87, hindi na matindigan ng binasa ang uno hanggang sa is. Sabi niya, 7 lang yung ginamit eh, di doon tayo mag-focus, eh yung uno hanggang sa is, ano yun eh, karugtong yun eh. Huwag tayong basahin. Ay, iba yan, iba yan, iba yan. <laughs> Wala, no? So, anong oras na? 4.50. Alas 5. Ulitin ko, alas 5 ngayong hapon sa Punto por Punto YouTube channel natin. Debate sa pagitan ko at saka ni Edwell Ortalesa. Panoorin po ninyo yan. Tangkilikin po ninyo yan. Uh, yan ay sabihin natin na medyo na-enjoy ako na nakakapikon din minsan. Dahil si Edu sa pag siya nagsalita, binabalitan yung aking mga sinasabi. <laughs> Hello, okay lang. Oh. At mamayang gabi, punto for punto Bible study. Iya, yeah, don doon sa mga gusto magtanong, open po ang aming programa via Zoom at Messenger Room. Iya, yeah, sa lahat ng mga gustong ano dyan, magipagsubukan, open po ang aming programa para sa inyo. Okay? Basta ganito lang. Simple na lang naman eh. Kung kayo magtatanong, kami sasagot. Pag kayo'y kumontra sa aming sagot, kayo'y aming tatanungin for clarification. Tapos, pag kami natanong for clarification, huwag kayong paiwas. Na yun yung, yung ano, yung, yung, sino na ano ko doon? Yung born again. Yung born again na tinanong ko, kinarify ko, iwas ng iwas. Yung INC na si Carl Rui, Carl Rui na INC member, tinanong ko siya na ano na ayon sa Biblia, paano ba isinulat ang iglesia ni Kristo? Nasa proper noun o common noun? Takbo siya ng takbo doon sa ano, sa kay Cassily. Kasi naka-written in proper noun. Ibig mo ba bang sabihin, pag-written in proper noun, official name na? Sabi niya, oh, official name na. Kung ganun, bakit nag pa ng pangalan si Bishop Ignatius kung may official name na nga? Sabi niya, yan nga ang, kinalili yan nga ang kinalilituhan ko sa inyo eh. Nalilito siya. Ba't siya nalilito? Kasi meron siyang preconceived idea na kapag nakasulat in proper noun, official name na yun. Kaya siya nalito, tinanong ko siya, kung official name na pala ang Church of Christ, ni bakit pa nag-invento ng pangalan si Bishop Ignatius? Sabi niya, yun nga, ang kinalilituan ko sa aral niyo eh. Kaya siya nalito dahil doon pa lang naglagan siya ng idea. e eh kaso, yung kanyang idea yung nilagay, not based on reality, but based lamang sa kanilang sariling understanding, kaya nang itinuloy ang pangyayari, hindi na maikonekta. Mai Bakit? Doon palang sa una, nag si na. Yan, tinanong ko siya doon sa pangalawa, hindi na niya maidugtong. Sasabihin na lang niya, kaya nga ako nalilito. Oh, talaga malilito ka baka kasi naglagay ng idea. Oh. Doon ka mali to kasi naglagay ng idea eh. Oh, tubig. No? Yun ang nangyari kay Carl Rowe. Ngayon, sa chat-chat namin, kalagang ipin ipinilit niya na, no? Pag written in proper noun is official name. Yun ang binasa ko yung kalawang kurito, uno-uno ang dating Biblia nasa proper lang doon ng iglesia ng Diyos, sabi naman niya, ay hindi yan official name. Sabi ko naman, bakit hindi? E proper naon yan. <laughs> na, naguluhan si Carl Rui na noon. Naguluhan si Carl Rui. Kasi gumiba yun sa kanyang mindset Nakapang naka-written in proper noon, official name na. Ngayon, nalito na siya. Sabi niya ngayon, hindi yan ng proper, hindi yan ang official name kasi walang dugo ang Diyos. Hindi ko tatanong kung may, may dugo ba o wala. Ang tanong ko, sabi mo kasi, pag proper na, official name na. Eh e, yan eh, nakasulat yung proper na. Official name na ba? Hindi daw official name. Yun. Wala rong dugo. <laughs> ano kinalaman ng dugo? <laughs> Hello. Ayan yan. Ayon. So, ibig sabihin nito kailangan na po namin na magtapos. <laughs> At narito na si Divine. Okay. Ma, ma. Yan. Pa. <laughs> Unood na siya ng ano, ng, ng, ng video niya. O, o, lagi. O, sige. Hanggang dito na lamang po ako, mga kapuntos. And time to say goodbye. Alas 5 na hapon po po. Abang po ninyo sa YouTube, um, YouTube ngayon, na Premier po yan. Dibati sa Bagitan ko at saka ni Edwell Ortalesa. Maraming salamat po and... Bye-bye and I'm out.